Eh, sa plato, bating ko rin sa plato din ako. Kain na, mother. We have lomi. We have adobong kangkong. Ito na. Asin. Huh? Ngawa ka sa manta, iniinggit nila ako. Saan sila daw? Ano? Sabi kasi niya, magkita na sila talo mamaya. Hello. Sabi niya. Kargi ko lang sige yun. Kargi layo yun. Sabi niya, Liza, sinadya talaga namin na nasa probinsya ka na. Kami nasa Manila ka ba? Magkikita kami. Check. What's that? Oh, there's a lot of food. This is our bayan. Oh. Magandang gabi, bayan. Oh? La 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 la. Typographical error. Ko na, ano inaantay mo? Pusikat ang gupit. Hindi ko ma-appreciate yung gupit ng bago. Pakala po dyan. Okay Tsaka bagong ahit. Okay lang, ganito kainin ko? Lit na yung kakainin mo? Ha? Ito lang. Charger limuan ang kanya ho. Ha? Dili na ya ha. Magsinika. Nga na, tatatingog kayo ano eh? Ha? Ay. Ano ba? Kumain ka na maayos, hindi video ka ng video? Putang. Sige, mura. Sige, mura. Sila, eh. Mura, mura. Nasarap ka ng pagkain. I know there's a lot of lies. Live. Can you kill the light? Kill the light. Saan pag Diba? Pwede na good initon We're going to drink in this cup. Panit-panit. Halong. Eh, gano'n naman talaga pag-ahas, di ba? Nagkabalitan nyo. Meron ka na. Alo, pangitan ng ngipin mo. So kailangan ng ipa? Yak! Kailangan talaga dagdagan. Ilan dinadagdag? 32. Mike, ako sa ingkod man. Hindi ako makakain. Guys, active na ba yung CCTV natin na? Ka-activate lang po. Are you going to eat that only? You're not gonna eat, rice? Or, food? Parang I want the head na lang of the paksiw. Sige, paningkamot dahil. Si Bati nagluto sa lomi ha? Ayoko ng lomi. Diyan mamaya na ako mag-lomi kami natira. Guys, magla-live na po si Brenda. Can I have the handle? Ito sa baba. Well, can you please get the handle? Ay, Mimi, baba mo na, Mamay. There's a lot of food. Port, baliw sa ka Port Be. Food, Nasa katong black ba nga stand bitaw? Punta, makapod-apod. Huwag na dito sa ano. Ang isda! Dito. Ay, sorry. Guys, magla-live si Brenda ha. Yan. Lipat na kayo ng channel. Dali, katong. Inis ko to karon. Siyempre. Di ba manisko man si Kano? Ano nun siya? Asa kuwan? Nasa sinay atuan dito ga disco. Gusto ka sa mga dayawan, friends, or like bontogan. You cannot buy drinks. Hala. Sige, sato ka. Sato ka. Katong ko, no? Yan na guys, nakalive na si Brenda ha. Doon na kayo. Bye-bye Hi. everyone. Yan. Hi guys. Bye guys. Thank you sa nag-send We're going star to sender. X. Bye-bye. I'm going to eat. Are you going to eat that one ba? The rice? Hi guys, this is his request. Lomi. Lolo kami. Ana siya. Tapos sausaw din ginamos karon. Oh, we have food. We have a lot of food today. We have lomi. Luto po ni guidance counselor. Where are you here in Naguan? Ayan po si Bating. Ayan po si Argel.
And po si Ma'am Shiji, the Still in Love. Hala. And si Crumble. Ay, ano to? Liniment. Chocolate sa kasi liniment. Ayan po. Grabe si Ma'am Shiji, bago kulay po siya pero wala pa rin. Hindi lang ga-take ko yan. Bagong gupit po siya. Okay lang. I cannot eat kasi without you. That's why I waited for a long time. Bitaw, rin ako na lang. Oh my God, what's this guy na Mose? Oh, AJL. The Gay na mos. the Gay fish na is mos. very fresh. Gay na mos because this is made by gay. That's why gay na mos. Yuck! Oh my God, water! Grabe kang hingig mo kinarte. Oh, this is kangkong. Like the food of King Kong. Ew, ew. Baragaba. Baragaba, na magkaon. You like lomi pala? Ha? You like lomi, but I like you. Grabe. Grabe yung lipstick ko, no? Lampas-lampas. Pagkaon sa dami, sabon. Huwag kang dikit-dikit ko. Ikaw, hindi ka dyan. Mag-relay ka. Nag-request kasi siya ng lomi kahapon. Sabi niya, I like to eat lomi. Okay. Yolo sa me. Yeah. Yeah. It's my first time to use fork while eating. Oh, ganito pala yung feelings. Oh, may nagsend na naman na 40,000 down payment. Thank you. Yeah. I'm gonna eat this kangkong like spinach. This is wild spinach, like and then the corn rice. It's my first time also. Later I'm gonna make kalibanga. Sabok. Ganyan nga. Magdagan, mag-post ko dagan, picture ko ganang dagan unya sa disco. How to eat this? Ew! Ano mag... It's so delicious. The spinach really. Oh my God, it's so crunchy. Right, Ma'am Siji? How was the food? It tastes good. How was the feeling Oh, like di eating in Carabao? front of the lovers? Why did you cut your hair? I like the gaynamos. It tastes so good. The saltiness of the fish and the sauce. Like the this is anchovies. You know anchovies? My God, the lemon is very perfect for this one. The sourness. Oh, this is lime. Oh, what lime? Mix and lime. Oh, mother. Shout out! Thank you so much sa 500 stars. Ano yung bigay? Oh, never mind. Never mind! Pero, Sino? i-click tong stars. Oh, Francis yan! Thank you so much! May Tommy. May Tommy pala yan. Oh, nag-post. Meron pala siyang, may anak pala siyang gwapo din. So sabi niya, ang gwapo naman ng mga anak. He wants you to be, she wants you to be her son. Nasa Japan si ate, pwede I niyo know. kukain. I cannot swallow talaga yung spinach. I think there's a lot of linta here. Inside, like the leech. Leech niya. Si Kuha sa kaisa lang ba? Pabuli po kakaon. Paburo ba ka sa totoo? I want the footbridge. I want that. That's my favorite with jigjag. Si Gano gusto I cannot eat talaga. Si Gano gusto niya na kumain. Gusto niya kain. Kumain ka dyan kasi nag-i-inerte lang ako dito kasi wala akong topic eh. Alangan mo na mabab tayo dito. You like the taste? What do you like? The inon-on, like the fried, malangse. What's this? Barilla. Barriles. And then there's a fish like parang tolingan. And then the adobong Stars, ano? adobong pata, la. Ano say that? Oh, I don't know. There's a lot. Namely, the gaynamos, the kangkong, the barriles. Like, oh my God. There's a lot of people who are suffering from hungriness. But we have a lot of food here, so we need to eat all of this. Alam nyo, sobrang daming ang pagkain. Okay lang yan para we can eat it tomorrow.
Kunya, dahil Later naman, if you're gonna get drunk, we're going to eat lomi. Like that. Dito Like, na din ba? yeah, exactly. No, we can cook another. Because, I don't like leftover. Bahaw, ikaw, no? Is this bahaw? Oh my God, it's my first time to eat leftover. Okay. Hindi na naman. Ayan, ngasa pa kaya ate. I'm gonna teach you how to speak English later. Dili nakakaon si Kano. Sige na lang sa gnisi. I don't know why. Bisat siko sa akong death. You touch. Ikaw na ba si Mr. Right? Yeah, he looks like, like the criminology student. I'm the criminal student. Tomorrow, see you at Las Nieves for the Gao Festival. We'll be there with the rest of the social climbers. And then, the next day will be at Mati Davao City. Pag nakita niyo po si Reggie, guys, wala lang, makikita niyo siya. So, in-invite ko lang siya to come here. Hindi naman para maging jowa din po. We wanted Kano for you, Madam Brenda, and nobody else. Kaya ako din naman, I wanted din talaga, pero he doesn't want me naman talaga. So ano ang gagawin natin? Sige na, naglulo sa katubangan. Ako po, mag-igliat lugar. Kung we want it. He wants me naman, I want him. As friends naman kami. So wag na nating lagyan ng meaning kasi pag kami nagkaroon ng feeling sa isa't isa, mayroon ng selos na mangyayari. Tapos mag-aaway na kami, mag-iiwasan na sa isa't isa. Ayun. Mabuti na yung friend lang, tapos intikin na lang kung kailangan. Pero wala man, di ko siya napagpatikin eh. Pero malay natin, masilaw siya sa kagandahan ko. Ay, hindi man siya nasilaw sa kagandahan ko. Nagpipilik mata na ako, nagpalapit na ako, nagpailog. Di man siya nasilaw. Sa pera ko naman, di pa naman siya nasisilaw. Saan kayo siya masisilaw, no? Pakita ko kayong akong itlog, no? Dragon Ball. Ay, nakita niya sa akin, nasilaw mo sa pero hadlock man. Joke lang, guys. I'm just trying to entertain you lang. Mamili na lang kayo alin doon totoo sa mga sinasabi ko.